Ipon po. Maya na nagpudaw. Ay, ang ganda. So titiklopin lang natin. Woo! Gandang umaga mga katapyas. Bale, dito tayo sa kalsada ngayon. Abangan natin yung nagtitinda ng ipon. Yan, yung ano guys, maliliit na isda. Tapos lulutuin natin. So, tara, tayo natin. Bale tayo. Ipon din. Ano may isa? May isa piraso. Ano timi, isang kilo na? 250. Kalang niya, medya. Di pala Ipon. ano ti 2 di isang kilo. Medya lang te. Ang ganda na. Ipon maroon. Ipon po. Maya na nagpudaw. Ay, ang ganda. Nabati nga lamis. Isap lagyan ng itlog. Medya lang po. Ayun. Alam mo na nada. Ano te? 125 po. Sabi pa. Pa-complete ng utang. Wala utang ko. 206. 206? Sige. Shoutout sa ate kong ano, feeling artista. Pero walang pera. Utang madami. Bibili tayo ng regado, sibuyas, kamatis, sa kaluya. Yes, plastic. Nakaw tayo ng kalamansi, Auntie Lourdes. Te, galanak niya. Shoutout kay Auntie Lourdes. Yan. Daming bunga ng kalamansi niya guys. Tayo. Tatanggalin lang natin yung mga hindi kasama. Yan. Tulad nito. Yan. Mga to. Tapos gagamit tayo ng strainer guys para makuha natin lahat. Kasi hindi kaya pagkamay lang. Yan, sobrang pino. Okay guys, kukuha lang tayo ng ano, dahon ng saging para doon natin ilalatag yung ipon na lulutuin natin. So bago ko pala lutuin guys, gusto ko palang shout out si pareng Jordan Molina. Yan. Si Boss Tom Alejandro, kina Sir Jason Galande, si Sir Mario Corsino, si Ma'am Jackie, si Kat, si nakalimutan ka na tuloy, si Boss Cheper, yan. Kamusta po kayong lahat? Kayong lahat na nandyan sa K Cervico Alcala. Sibuyas. So yan, sama-sama na dyan. Kamatis. Yan po. Tapos tong ipon guys. Yun. Sarap na ito. Yun. Cowboy tayo dito guys, cowboy. Lalagyan na rin natin ng asin. Okay, asin. Kamayin natin. Kunti pa. So, yan. Sarap to guys. Tagal na akong di nakakatikim ng ano, ipon. Pero dati sinigang yung ginagawa ng lola ko, niluluto niya. Ngayon naman gagawa naman tayo ng sarili nating luto. Yung feeling natin masarap. Ito po yung itsura niya. Kalat natin.
natin yung kalamansi. Okay, ganyan. So titiklopin lang natin. Pang tapit dito. Saka natin tatakpan guys. Yun, pwede na nating isalang sa apoy. Okay. Okay guys, lagyan pala natin siya ng suka at mantika. Hindi ko alam kung ano itong ginagawa ko guys, pero parang mas mukhang masarap pag ginawa natin to. Yan. Suka na may sili. Sabay takip. Yan, lagyan ng itoy lang guys. Ginawa natin para hindi masunog. After 5 minutes, check natin. Ang bango ng amoy. Ang bango ng amoy guys. Okay, kung kailan paluto na guys. Nakalimutan ko palang lagyan ng pampalasa, magic. So, lalagyan natin. Palabas natin lagyan. Yan. So pwede na yan. Sisip-sipin naman yan. Okay. Okay guys, pwede na to. Patay na natin. Yung. Ayan. So, check natin. Wow. Solid guys, solid. Lasa lang yung hindi ko alam. Wow. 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 Kumusta ka? Kumusta ka? Wow. Nandyan na. Nandyan na. Oh. Wow. Wow. Mainit. Dito na guys oh. Dito na guys oh. Mukhang masarap. Mukha lang. Mukha lang. Wow. Tikman na natin guys. Tikman na natin. You know. Tikman na natin. Sarap. Malinamnam. Tamang-tama lang yung timpla natin guys. Yan o. Sili na lang yung kulang guys. Sili. Yun yung mga rekado nyo. Magtubig. Magtubig. Yan. Okay guys. Okay guys, tara, kain na tayo. Ito. Mas masarap kumain pag ganito lang guys. So ito, syempre, una sili kaagad para mainit-init na yung sagupaan. Manghang. So, ito guys, ipon. Yan. Lutong pachamba. Malinamnam siya guys. Yan lang ulit. Kain po tayo. Ito sibuyas. Wow. Bango. Sili.
Sarap. Okay guys, sinisinok na tayo. Manghang. Isisigang ko sana to kanina guys, pero feeling ko mas masarap pag ganito. Sarap talagang kumain. Guys, itong ipon tinatawag din na misteryosong isda. Kasi saka lang doon lumalabas kapag natapos na yung kabilugan ng buwan. Hindi nila alam kung saan nagagaling. Pero sa dagat to, guys, sa dagat to hinuhuli. Sa Ilocos, dito sa Cagayan. Ayan. Tapos pagka lumalaki guys, pumupunta sila sa mga ilog, sa Cagayan River, ganon. Giging sila ata yung mga bunog. No? Sarap. Matakaw sa kanin to guys. Sarap-sarap. Hirit pa tayo guys. Hirit pa tayo.